Tamang-tama pala kapag magba-birthday ang mga anak ko ay gagawan ko na nga lang sila nitong Boston cake na ito. Pwedeng-pwede rin to kahit sa anong okasyon. At dahil gusto ko nga subukan gumawa nito, tara, samahan niyo akong gumawa ng Boston cake. Meron na nga pala ako ditong apat na egg yolk pagkatapos ay nilagay ko nga lang dito sa kawali. Nilagyan ko na nga rin ng 2 kutsaritang vanilla extract. Pwede rin namang wala pero kung meron mas maganda kung lagyan natin ng vanilla. Nilagyan ko na nga rin ng 1/4 cup na all-purpose na harina. Nilagyan ko rin ng 1/2 cup na asukal na puti, pwede ring 1 cup kung gusto gusto nyo ng mas matamis. Nilagyan ko rin ng 1/2 teaspoon na asin. Nang mailagay ko na nga mga pangunahing sangkap ay minix ko na nga siya dyan dahil wala nga akong mixer ay ang ginamit ko ay mist. Tapos ay nilagyan ko na nga siya ng evaporated milk. Bale, kalahati nga muna ang inilagay ko. Kalahati nga muna ng evaporated milk ang nilagay ko para hindi mahirap i-mix at para mabilis matunaw ang mga harina. At nang matunaw na nga ang harina at asukal ay inilagay ko na nga rin ng kalahati ng evaporated milk. Pagkatapos ay isinalang ko na nga dito sa gas stove pero medium lang yung heat niya. Kailangan talaga na alalay lang ang apoy dahil posible itong magbuo-buo kapag masyado nating nilakasan yung apoy. Pagkatapos ay ganito nga ang magiging hitsura niya. At nung lumapot na nga siya ay inilagay ko na nga itong margarine na galing sa ref. Pwede din namang dairy cream ang ilagay nyo kung meron kayong dairy cream. Pero dahil wala akong dairy cream ay margarine nga ang inilagay ko. Pagkatapos ay hahalu-haluin nga lang ulit siya hanggang sa matunaw na yung margarine. At nung okay na nga at matunaw na yung margarine ay inilagay ko na nga dito sa isang lalagyan. Tapos ay nilagyan ko lang ng cling wrap sa ibabaw dahil ilalagay ko nga muna yan sa ref. Ganito nga ang itsura niya kapag galing sa ref. Medyo maliit nga itong pinaglagyan ko kaya ililipat ko naman sa medyo malaki. Hinalo-halo ko nga lang ulit siya dyan tapos ilalagyan ko nga nitong all-purpose cream na jersey. Pwede din naman yan gamitin pero kung mas nakaka-LL kayo, pwede kayong gumamit ng Nestle cream. Nung mailagay ko na nga ang cream ay hinalo-halo ko lang ulit siya dyan. Hanggang sa ganito na ang maging hitsura. At kapag okay na yung ating pinaka-peeling, eh pwede muna nating ilagay sa ref o pwede din namang iset aside muna. Magtitimpla muna nga ako nitong 3 pirasong Nescafe stick. Kung napanood nyo nga yung huli kong vlog na nagawa ako ng Graham, may isinawsaw ko nga dyan yung graham cracker. Yung iba ay isinasawsaw nila sa gatas pero mas gusto ko kung sa kape ko nga isasawsaw. Dahil nasubukan ko na nga yan nung gumawa ako ng graham. Mas maganda pala talaga kapag binabasa muna yung graham cracker para mabilis lumambot. At nung makapagpatas na nga ako ng unang layer ay naglagay na nga ako nitong peeling na ginawa ko. Nung nakaraang araw ko pa nga ito napanood sa YouTube at ngayon ko nga lang nagawa. Mahilig kasi ako manood sa YouTube ng pagbibake at saka paggagawa ng mga dessert. Sa kakapanood ko nga hindi maiwasan na mag-crave nga ako. Kaya kung napapanood mo to at matatakam ka, ay pwedeng-pwede ka rin gumawa nito dahil napakasimple lang naman niyang gawin. Sinet aside ko nga muna yung nagawa ko dahil magtutunaw naman ako nitong dark chocolate. Bale, 200 grams nga yung magagamit ko. Pwedeng-pwede naman kahit anong chocolate ang gamitin nyo. Pagkatapos ay magpapainit lang ako nitong all-purpose cream sa kawali. At nung mapansin ko na may mga bulana ay hinango ko na dahil pwede na nga yan. Pagkatapos ay inilagay ko na nga siya dito sa chocolate. Hinalo-halo ko nga lang siya dyan hanggang sa matunaw ang chocolate. Hanggang sa ganito na ang maging hitsura niya. Nang makapagtunaw na nga ako ng chocolate ay nilagyan ko na nga itong ibabaw ng cake. Ilalagay ko na nga yan sa ref at hahayaan ko lang overnight. Kinabukasan ay kumuha na nga ako sa ref at titikman ko nga kung anong lasa nitong ginawa ko. Ang sarap niya talaga mga mare at ang lambot pa ng crackers niya para talaga siyang cake. Huwag kayo mag-alala mga mare dahil hindi naman to nakakaumay. Pwedeng pwede nga to sa mga nagnanegosyo at pwedeng pwede rin to sa kahit anong okasyon. Yun lang, salamat hanggang sa susunod ulit na mini vlog.